Good morning mga guys. Nandito naman po ako sa inyo. Nagpapaabot na magandang pakiusap. Ang aking hinihingi po sa inyo ay mabigyan ako ng subscribe po, pag-like, pag-share po ang aking hinihingi sa mga ako nagpa-vlog po mga guys. Dito po sa punduhang malabong ito na aking pinagtitindahan ng aking pandesal mga guys. At mga guys, pauwi na ako. Nakatapos po akong aga dahil medyo marami po ang mga tao. Mahirap na vlogger po. Subscribe na lang po. Ating hiningi sa inyo na suporta. Mahirap po. Ang buhay ay ganito. Pero nalalabanan dahil sa kahirapan ng buhay, sa ating pagsisikap ay magkaroon ng mga magandang buhay. Sana po sa darating na panahon, sana hindi lang tayo ganito. Sana pag-ipon din ng ating pagsisikap sa araw-araw para sa pamilya. Hello mga guys. Shout out sa inyo mga guys. Shout out sa lahat mga madaanan nito. Ang aking YouTube channel na Mahirap na Vlogger. Dito po ako magsisimula sa kaunlaran ng aking pagsisikap sa araw-araw na aking abot makakaya para sa pamilya kasi para sa mga mag-anakan din. Share din natin ang ating goal kahit kunting halaga at magtulong tayo sa ating kapwa na kita sa inyo. Hello my guys. Happy birthday. Ayan. Nandito po ako usap sa aking mga hinihingi na suporta. Shout out mga guys. Wala na po akong pinapay. Ubus na po. Ubus na po. May Facebook pero wala na pandesal. Kuya, kasipag. Nagsisikap din para sa kanya, mga pamilya. Makilagay na po dito. Mga ka-idol, makilagay na po. Okay. Hindi ko man okay yun. Sabi ni Kuya. Dito po ngayon. Hello mga guys. Akin na dito dyan. Shoot out sa inyo dyan mga guys. Matinda nilang galunggong, napakaganda. Matinda ni Kuya, maganda. Galunggong na ano? Galunggong. Ayan. Hello Kuya, excuse me. Balsa. Tining ito. Tining. Si ate. Ate, ikuha kita. Iba-post lang ako. Magagandang tinda nyo. Kasing ganda nyo. Excuse me, sis. Kasama mo. Pwede lang po ikaw muna magpalawal po. Pwede lang po. Ayan po. Okay, salamat po. Kaya ate. Sa kanyang tinda, sana maubos. God bless po sa inyo. Ayan po. Nagawa na siyang video sa aking pag-vlog. Sa umagang ito. Shout out sa lahat ng mga taga Bicol, as in sa mga kapatid ko. Shout out sa mga pamilya ko, na Fernandez, lalo sa asawa ko. Ingat kayo lagi. Pagbutihin niyo ang pag-aaral mga anak. Para hindi na kayo maging ganito sa akin. Sana makatapos kayo sa pag-aaral ng aking pagsusuporta sa inyo.
pagbigyan niya yung mabuti. Lahat ng mga anak ko, mga pamangkin ko, lahat na kamag-anakan na nag-aaral. Yan. Tawag pa. Wala naman guys. Maghanap pa pandesal. Pero wala nang pandesal. Okay po. Mga guys. Pasensya na po sa aking mga kulit sa inyo. Ng aking hiningi sa YouTube channel. Mahirap na vlogger. Good morning to all of you. God bless.